Puyan eh. Bikan trabaho ay sweldo. Katapusan ng taon, saan kaya na akong ipag-bayad sa utang? May mag-instalan tayo, mag-Facebook. Kinsan niya? Master Jan. Kuya, tagasag man. Marag, nindot dre ah. Mato kaya ko siya karon. Masig mo yung makatabang sa kong problema ba? Ako yung may share para makabalok ko ng iba. Hindi. Adoon na ako nito rin kay Basig. Sana. Uy, hindi serious ko ano. Ano dapat? Buhayan? Pahula kaya ko ani no? Para magabalo ko kung kanong sa itong bayad itong nangutang sa kuha. Hindi lang nakapatuloy ko sige lang tago-tago. Madto ko dito karon. Share sana ko. Okay. Ang gason o may agas niya po. Ito sa ulit na. Saan nag-share din mo? Saan yun? Puro lagi yung master dyan ang nasa ko newsfeed. Manghuhulang. Magpahula ko kung kinsa ang ako ma-forever. May nga po Master Jan. Master Jan. Napunta ko yung isa ba? Ingon diri yung sa imong problema. Musga, sulod dira. Kaya ako Dali Master Jan? dira. Ina dira. So, kaya ang problema na ako Master Jan? Ina dira. Idol imong baba. Dali Master Jan? Dira. Ina siya. Okay. Master Jan, patabang mo na kasi mga kay galisod ko kung saan ako pagpangit o kwarta. Kabalo na ko sa imong problema. Master? Problema ka o kwarta? Oo, Master. Pero Master, kung diretso lang din ako ngayong sim mo anong i-abi ka man dali sa... Ayaw gusto niya, halad sa. Kaya mo na yung ingon sa akong Gini. Halad. Bahala doon, kamarin doon ko. Nga Master Kalimutang Master. Di ba ayaw ba? Ay Master Gikan sa kasaysayan sa akong ninunuan. Ingon sa imong gihalad, problema masulbad karong adlaw. Mo ba Master? Pero kay gamay may mong halad. Pangit ang imong nakita, pangit imong kinabuhi ron. Iyo, isa na Master. Dumagi imong halad. Just tingin lang, munindot na. Gibasa na sa baraha. Dugagi. Yung tira nagbugat, pagit na wala, dito kwarta. Master, mauna na gini kong pinakala sa Big Master Pamasahe pa akong talapon eh. Pero sige na lang, pas masig mo na gini. Ay Master Kusog kayo imong pangwarta karon. Oh, alas diamond, kablo ka sa ibig sabihin na. O Master, ano sa Master? Dako imong posibilidad nga milyonaryo ka karon. Wow! Sure? Tinuod jud. Sigundahan pa Ginoo, puro alas wala bintis. Dili lang, ako sila ko niya. Buhato nimo, paggawas nimo diri, di ka paggawan diri, paggawas nimo diri. Tulat ka sa gawas. Dali daw sa Master? Tulat ka. Moabot nimong swerte dira. Ulat na jud ka. Basta dala ako maguna sa Oo, boss Master. basta Muna na siya. Oo. Dala na ako makita. Di mo makita. Master, Pero kani lang. Ah, Wala pa kay halad sa akong master ko. May halad pa, ihulog ng desisyon. ano Master? Oh, lahat yung dili sa kuwaman to. Lahat sa diya ha. Sige Master.
Sigurado sir. Ari master oh. Hulog lang, Dapat hulog. yung master ah. Iyahan na din ako ah. Master, lamit yung master ah. Mga tanong. Ayo, may muto. Master, dyan. Oh, sige, sunod. Likod na, likod. Yung hong imong problema. Ingna di ay kusga. Dire? Dili, ingna. Yung hong ako dire? Yung hong dili. Kusga ha. Kaya din siya kay bungon, medyo bulbungol siya. Master, dyan. Akong problema ba? Ang nangutang sa kuha, wala pa kabayad. Pila na katuig. Mao gani ni adto ko diri si mua, mangayo kog tabang. Oo. Kabila ko sa mong problema. Alangan wa ka nakabalo na ako ang gisagid. Ayaw nagkuan kontra. Kaingon sa akong master, dili mo kontra sa akong gusto. Ay mong Ah, problema, gusto ka okay, mabayaran sa okay. imong utang. Oh, sige. Tama ba? Gusto ka mabayaran sa imong utang? Oo. Pero bago ang tanan, na kay halad siya. Kaya di mo andar ang atong gahom kung walay halad. Halad pa di ay. Hulog, oo, halad dyan. Kinanglan na. Hindi pwede nga walay halad, kaya di mo andar ang gahom. Saan na lang kung may kwarta mo adto diri? Pwede ng relo. Relo? Oo, pwede ng relo. Parang papayag ko. Mga dollar, karon 20. Dobi. Ano na to ha? Op. Uy, may ni lahi. Be, tanawon niya to kung na mo bayad si Muha. Oh. Itong pagyod, 3% lang. Kasi pasabutan na. 3% wa di mo bayad si Muha. Yung bayad. Why mo bayad si Muha? Yung saan na ron? Pwede lang ha, bungong to ako dali. Imo ni Master, dugangan daw nimo ang imuhang halad. Wala nang tuwi kahalad ano master. Pwede masi, pulsera, selo, pwede. T-shirt, pwede na. Tanan-tanan, pwede. Bayad, ano yun? Bayad, Yapin na lang na. Yapin na lang na. Ani? O, yapin lang tanan. Kaya, ang bala ninyo. Makabayad yung utang subo. Ay, Baka- bakit mo baka, ba Master? mo? Okay na, be. Kailangan na ko ha. Bakit gaya ko. Okay. Ingon sa baraha. Gimikan sa imo nga halad. Op, may nilisa. Mao na niyo. Queen Diamond. Ang babae magud, kuha na siya. Kanang, kung sa baga, gamhanan. Ah. Tanang nagutang si mo, mabayaran ka karon. Paggawas nimo diri. Paggawas jud nimo diri. Pag abot nimo dito sa gawas, hulat lang ka dito. May bayad man si Muha, nay uban, ingon sa baraha. Nay isa ka tawo nga di mo bayad si Muha. Mote pinakadakong utang. Katong di mo bayad sa kuha. Pero mukontra na to na Saan man na? pag mudugang ka sa halad. Pero yung ulit akong ako master. Mudugang ka, kaya niya kontrahon. Kung sa paman ako ihalad dapat? T-shirt, pwede ng t-shirt. T-shirt? Pwede ng t-shirt. Ang halad na. Wala lang isuotong pa. Uli ani. Bahala ka. Amo ni pinakadako, big time ka kung masingil ni mo ni. Oh, sige, sige, sige. Ayaw lang ni apila ni Shorta kay di na ko kagawas diri master. Kita ni mo? Gawas yun siya. Oh! Mubayad na sa master. Bayad siya. Sila tanan sa mga. Maski gani wala ni mong yuta, wala ni utang sa mo, bubayad mo hatag nagkalit kwarta sa mga. Matag sa kuha? Oo. Sige na, gawas lang kay para di mawala ano. Paano na ko ni kay makuha ko sa Bayad lagi taon pero wala na. Magpahulang ako master. Oh, okay na. Iinom mo
Uyab! Bastid na po ko sa mong kabayan din, Uyab. Ang tabatabangan ko karoon ng hulaan sa ko. Tagayan ito pagkwarta ni para pagpalit o bulan. Para sa ako ang pag-21 na pamayabang. Kabalaw na ko sa imong problema. Naku, gigay ko problema ka, Master. Uya, bali mo dong. Hindi na nga, ako sa paano na. Isang mayo. Uyab, diyan mo problema na. Wala nga, Master. Uyab ako problema, Master. Ano ni? Ito na yung mas muyab. Lagan ko ato ng kabaitin ang mga Uyab, Master. Wala na ko'y kwarta, Master. Kasi, wala ka inahatan. Wala kwarta, Master. Pagpalit ang bulak, Master. Maluwag. Ang bali ni noon. Hindi na, Master. Hindi na, Master. Oh! Kulang mo na, Master. Kulang mo, Master. Hindi makapalit ang bulak. Moro! Ang tira ng kwarta. Sana akong tsokolatan ni Master. Pero, sa paka po di mo. Gila na ako. Juga nga na. Di, may problema ganyan mo ito. Problema ako yung problema sa problema. Sa akong ginapamayaman, Master. Hindi nyo isusugtun. Ano mga sultun? Nakay, saan ba yung mukha na eh? Nakay, regalo siya? Ano ba? Ano na, nagpakita mo siya ka mga basketball player. Gusto niya ka nagasuot na pag-meeting jersey. Dali, paano ako? Oh! Hindi mo oh! Saka dito! Ulang pa, Master. Gusto niya. Gusto to ang uyab nga aday rilo. Pag-meeting ka sugtun daw ko. Tanang ko, ano ako? Oh, apod! Oh, ano na? Oh, nako na dito! Nandiyo ko makatag si mo. Ako, paano na tanan? Salamat, Master. Sus, ba? Wala itong negosyo si mo ha? Lagyan pa itong grasya dari bay. Gani. Bro, mo may istorya ni Diyan mo. na magkabang. Hindi. Wala na ganyan po bilog. Imbis na tanaw na ko itong luwa to. Ako gamit natin. Unti mo pamasahin ang pagkaon. Ako ang hiyatan dito. Kaya gino niya sa kuha. Hindi na hulato ng grasya. Oh, kasi kabintara na. Diri na itong pabuto na itong disgrasya. Oh! Oh. Ay, niya. Nakalagay na sa mga akong sinila lagi. Ano ba din eh? Hapag man ako maghalad man ako na kay Mr. Janjan. Sigurado ikaw na. Ang hilag yun siya. Ako po siya gila din. Nagkila-kila ko dito kunuhay kaya para kwarta ko. Yan. Hi mga dog! Shoutout guys sa water refilling station ni Bayong kay libre dito ang tubig! Uy! Si Libre! Baka lang ang Jisang Manoy sa galon! Ay! Shoutout na guys! Shoutout pala sa mga kauban na muna sa trabaho. Kay Sir Volter Chu. Shoutout. Oh, shoutout po na isa ako makauban na sa Lagaw Gym. Si Rick, si Rex, si Labusing. O akong number 1 fan na si Pons Castaneda. Shoutout sa inyo. Shoutout din sa akong mga parente dira. Mga pinsan. Mga pangkol o ganti. Ay. So wala ka subscribe ha? Pindot! Para daganda! More fun mga kadodong! Yeah!